Hi kamamis! Share ko lang itong lumang bag ko na pinaganda ko. So ayan, bumili lang ako ng leather paint tapos pinintahan ko siya. Medyo luma na talaga yung bag. So makikita naman natin yung difference niya versus dun hindi pa siya napintahan saka nung napintahan siya. Medyo matingkad yung kulay niya sa ngayon. So ayan, medyo gumanda na siya at hindi na rin ako mahihiyang gamitin siya sa labas just in case. Ayan lang, share ko lang. Message nyo lang if you want kung anong paint ang ginawa ko. Madali lang din siyang matuyo pala. Thank you!